content natin ngayon guys, magluto tao pinakbit. Ayan. Kung kinsa may gusto magluto, gusto lang bukaw ng pinakbit, mag-comment down below lang mo para mag-order mo ha. Ayan, ito man yung mga lamas na itong gamitin guys. Tomato, sibuyas, ayan. Tsaka bawang, ayan. Kung may mga ungo sa inyo ha, ay man ipakawon sa inyo ilang mga silingang ungo. Ayan. Ayan guys, lami-lami na kayo ni. Ayan. Tapos natadiri kalabasa. Ayan. Ito yung mga uy. Muna yung mga luto na to guys. Kalabasa. Wow! String beans. Ayan. Sitaw. Wow! Ayan. Humot kayo guys. Humot kayo. Ayan, sa mga milig sa okra dyan. Or mag-comment lang kayo dyan sa baba para deliver ko po sa inyo yung gusto nyo. Tapos ampalaya. Ayan. Fresh from the farm to guys. Kaya maya-maya, lulutuin natin ito mamaya. So guys, ihugasan na ni siya. Kasi kakainin mo, hugas-hugas. Ihugasan na ni siya. Ayan. Ayan, please watch this guys. Magsimula na tayo, magluluto na tayo na. Ayan, magsugod na ta guys. Una oil, siyempre. Kung wala oil, saan pagkaluto? Ayan, sakto na na. Sunod sa oil. Magulat sa tagkadit ka na muinit na. Yes. Pasibuyas. Sibuyas lagi. Tanaw lang guys ha. Parang mo brown na sa gamay. Sunod na ito dahil ng kuha. Ang bawang. Okay, ni brown na. Ayan. Tulad sa gamay, mga kanang mo brown na siya. Light brown. Dili mo orange ha, kasi makabuang kaghuwat-huwat. Mo brown. Okay na siya, brown na. So na to ang kamatis. Kung ganahan mo sa akong giluto guys, comment lang mo sa ito ko ha. I need your comments para ma-import natin ng ating pagluluto. Saksak sinago lang tani kay isang Bisaya na ta. Kung magamit, labay. Hey guys, sunod na to ni. Tita Delis. Salted shrimp to guys, salted shrimp. Asa naman ako mo sa ni? Kung tingol lang pa ating panapa. Ano, butang igawas sa diri ko na ko pag naari. Oh, ubos na. Ubos na yan. Tapos mix na natin muna konti. Ayan, mix natin konti. So na may sobra guys, sa isang kuraw-kurawon. Kaya sayang ang po. Magic sarap. Ayan, magic sarap. Ito yung mga sikreto sa mga hindi marunong magluto. Dito tayo dito magsalit. Okay, it's done. Let's proceed. Mix. Ayusin ang pag-mix. Kailangan na mag-balance ang timpla. Okay. Sunod. Sunod na naibutang na ito ang atong kalabasa. Ano yung kalabasa? Ano yung kalabasa sa Kuwait?
Kumigamay ano, silent guys. Nindot kayo guys no. Mas nindot niyo niya kung maluto na. Kisa na to. Kuban sa nato guys, mga 5 minutes.